Yes! 44. Bakit nga ba natin gusto mag-travel? Ako gusto kong mag-travel kasi gusto kong ma-meet yung mga tao. Kasi di ba sobrang diverse ng mga tao sa Pilipinas. Tapos gusto ko rin ma-experience yung culture nila. Oh, ako gusto ko nature ng Philippines. Yung richness ng 7,107 islands. Tapos di ba lahat sila may misteryo sa bawat island nila. Ikaw? Ako, syempre, di ba, bilang public health students, gusto nating nakakarating sa malalang lugar para makita yung condition ng mga underserved communities. Yung pag-travel na to, parang makikita natin yung kalagayan ng mga Pilipino sa iba't ibang panig ng Pilipinas ay nang mundo.